kaon. Tara, kaon. Tara, kaon. Tara, kaon. Bicol. Bicol, Oragon. Welcome back to my channel mga kaon. Magsi-celebrate tayo kasi pesta sa aming mahal na patron. So, ngayon gagawa tayo ng kahit konting menu para ihanda natin sa ating mga bisita. At syempre, inaalin natin to sa ating mahal na patron. So, kahit dinaanan tayo ng bagyo, tuloy pa rin yung yung ating pag-celebrate. Kahit konti lang yung ating lulutuin. So, yung unang menu is pork, spicy pork caldereta. So, ito, medyo marami-rami kasi to ngayon. Yung ginamit natin ngayon, yung mahigpit na pinagbabawal na lutuan. So, gumamit muna tayo ng gasol kasi medyo siguro mga 6 na menu ang lulutuin natin para ihanda natin sa ating mga bisita. So, mamaya guys, papakita ko sa inyo kung ano pa yung mga lulutuin natin. At saka, hindi muna ako magmumukwang mamaya. Kumbaga, itong pagkain natin, i-share natin sa ating mga bisita at para, kumbaga, pasalamat na lang natin sa ating mahal na patron. So, mamaya, babalik tayo. So, alright mga kaon, ngayon, yung susunod dating menu is mixed seafoods. So, magigisa muna tayo ng butter. At konti lang. Yan. Lagay natin yung ating luya. Luya. Iba yung amoy ng butter kasi mabango talaga siya. Lagay natin yung mga sibuyas. So yung lulutuin natin ngayon, pakita mo, ito yung seafoods natin. Meron tayong tahong, hipon, isda, at saka itong ating maliliit na alimango o alimasag. Yan. Unahin muna natin lagay itong ating limango. Maya-maya, pag pampula na siya, susunod natin yung ating tahong, hipon, tsaka yung ating isda. So, alright mga kaon, naluto na natin yung ating mixed seafoods. Ngayon, lulutuin naman natin is pork igado. So, gisa ulit tayo ng bawang at sibuyas. Yan. Pork igado. Yan. Yung paghiwa natin ito is strips. Yan. So, gisa muna natin to hanggang lumambot. Mamaya papakita ko na niya sa inyo yung ating finished product ito. So habang pinapalambot natin yung ating pork igado, ito pakita mo. Yan. Habang pinapalambot natin yan, iprito na muna tayo ng manok para makahabol tayo sa oras kasi alas 9 na. So maya maya mayroon na tayong mga bisita. So prito na muna tayo ng manok. Di pa mampal. Yan. Para mamaya may dumating man ang bisita mga alas 11 o yung pananghalian. So meron na tayong ihanda sa kanila para sa kanilang lunch.
So, mga kaon, ready na yung ating handa sa ating pesta. So, ito, inaalay natin to sa ating mahal na patron. So, kung makikita natin kanina, nag-prepare tayo. Ngayon, hinihintay na lang natin yung ating mga bisita kasi medyo maaga pa naman. So, yun talaga ang kung bakit tayo nagluto ngayon. Ito ipapasasalamat natin na kahit na dinaan tayo ng maraming bagyo, okay lang yon kasi alam naman natin makakabangon tayo. So, papakita natin yung ating linuto kanina. So, ito yung pinaka-paborito ko ngayon is yung seafood, yung mixed seafoods. Yan. And then, ito yung ating spicy pork caldereta, yung pork igado. Then, mayroon tayong fried chicken. And then, ito yung isa sa mga hindi mo kailangan mawala sa handaan dito sa Bicol. Yung ating linatik na Bicol Express. So, and then, meron din tayong pansit. Ito yung pansit canton, gisado. Yan. So, maya-maya, hintayin na natin yung mga bisita natin. Actually, meron na tayo dito mga bisita. Ipakita natin yung behind the scene natin. Yan, mga bisita natin yan, yan ang behind. Okay. Okay, so, mga kaon, bago natin sila pakainin, be-bless ko muna yung ating pagkain. So, in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Thank you, Lord, sa pagkain namin ngayon. Sana po hindi nyo po kami pababayaan sa mga sakuna at sana po araw-araw bigyan mo po kami ng masarap na pagkain. So, thank you po. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. So, pwede na po tayong kumain. Tara, kaon, Bicol, Oragon.